Ayaw, init. Magpapawis. Teacher ka pala. Video yan eh. Video yan eh. Ano ba? Ayun na, video. Ayan, dali. Ito. Sino ba boto mo? Ikaw? Wala. Ha? Ikaw, sino ba boto mo? Hindi ako boto. Hindi ko boto. Ba't nakapila kayo dyan? Wala lang. Hindi, nagpapawis na kami. Wala. Ba't nandito ka? Wala rin. Sabi ko rin.